Hey, kumusta na kayo? Bigyan ko kayo ng isang song tutorial. Tears in Heaven ni Eric Clapton. Turo ko ngayon sa inyo yung intro part muna. So sa intro na to, bibigyan natin siya ng tatlong progression o pattern para mas madali mo siyang matandaan. So sa first part, may tinatawag kasi tayong hammer on and pull off. Hammer, galing sa mababang nota, pataas na tunog. So, hammer. At pag sinabi naman natin na pull off, galing sa mataas na nota, pababa. Para siyang pinipik mo ng daliri mo. So, pag pinagsama ko siya, hammer on, pull off, punta na ngayon tayo sa first part. Sa first part, ginagamitan siya ng hammer on and pull off. 6th string, 2nd fret, and then 5th string, open. And then susunod naman natin dito sa 2nd string, 2nd fret, hammer on, pull off din. Pero this time, sa 3rd fret. Pero ito yung tricky na part. Dito sa part na to, pagkatapos mo siyang i-pull off, sabay angat mo agad sa 3rd string, 2nd fret pa din. So ulitin natin dahan-dahan. So pagka normal speed,